Di ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera. At eto na nga po ang programang Top Secrets kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. And today is Friday, kaya naman araw po ng mga ma-el. As in malalambing, maluloko at malulupet sa lambingan. Kaya naman Kabisyo, meron na po tayong caller on the line. Hi na tayo sa kanya. Magandang gabi sa'yo. Hello, magandang gabi. Uy, parang binago mo pa yung boses mo ha. Ganun talaga pag mga artista, kailangan medyo tayo sa showbiz. Bakit sino bang kamukha mong artista? Wala, itinakwil na ako nun. Alam ko hindi na niya ako kilalang kapatid, pero ganun talaga. Tanggapin na lang natin ang katotohanan. So sino nga? Hindi mo naman sinagot. Ito na ay syempre masyadong mataas eh. Tamang tamang Papa P. Tamang Papa P lang. Okay. So kamukha mo tama si lang. Piolo Pascual. Hindi ka mukha, mga 99%. 99% na kamukha si Piolo Pascual. O anong pwede naming itawag sa'yo? Eh di Papa P. Papa P. Mahilig ka bang magpi? Mahilig ka ba sa pi o mahilig kang pumi? Mahilig akong pumi at mahilig sa P. Parang parehas lang. Oy, magkaiba yun kasi kapag mahilig kang magpi, pumindot. Pero pag mahilig ka sa pi, ibig sabihin mahilig ka sa maputi. Parang kesong puti. Gusto mo naman ganun sige. Tagasan ka, Papa P? Ay nako, dyan lang ako sa bandang Maynila. Taga Maynila lang. May tulay malapit o may ilog na malapit? Wala eh, pero may mall na malapit. May mall na malapit. Doon ba kayo nagmo-mall? Nagmo-mall? Momol. Ikaw doon pala kayo nagmo-mall Sa mall? Pag matraffic. Siyempre, nakakatamad umuwi agad eh. Kailangan pahinga muna. Pahinga muna. Sige na. Papa P, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Ano ang top secret mo? Nako, naipag-kemerot ako sa isang private A. Nakipag-kemerot ka sa isang private A. Ano tong A na to? Pwede ko bang sabihin yung profession niya? Pwede naman. Sige, ilaban mo. Sige. Attorney siya eh. Diba? Nakipag-kemerot ka sa isang private attorney. May sabit ba si attorney? Oo, masyado siyang mahilig makipag-P. Masyado siyang mahilig makipag-ano? Makipag-P. Ano yung P? Patay sindi. Mag-bar. Oo eh. So doon mo siya nakilala? Paano mo siya nakilala? Siyempre, alam mo naman, Papa P. Nananahimik ako sa sulok-sulok, gedli-gedli. Siyempre, dumating itong attorney na to na parang may hinahanap. So, ako naman, masyadong GGSS, no? Sinabi ko sa kanya, Miss, may hinahanap ka ba? So, sabi niya, may hinahanap daw siyang kliyente niya. So, doon pa lang sa sinabi niya, sabi ko, attorney siya pero nasa bar tapos may hinahanap na kliyente. Meron bang ganun?
Ewan ko sa'yo, ikaw yung nakatakbo nun eh. So, ayun. So, nalaman lamang ko na bukod sa pagiging attorney niya, mahilig pala siyang makipag-P. So, may sumasideline pala. So attorney siya at the same time, pawok siya? Hindi Grabe naman. naman sa pawok. Ano ba? Sabi mo sumasideline. Ano yung sideline na yun? Ayun, parang sige, ganun na nga. Tapos hindi ko akalain na ganun nga talaga siya sa totoong buhay. Akala ko kasi, nagbibiro lang siya. So ako naman, since mahilig din ako, hindi ko na pinatagal. So paano mo siya niyaya nung nandun kayo sa Patay Sindi? Siyempre, sabi ko, mukhang pagod ka, gusto mo magpahinga? May alam akong malapit. So siya Buti, naman, hindi niya dali ako lang buti hindi siya Oo. na-offend nung sinabi mo na mukha kang pagod. Kasi kapag sinabi sa akin yan, maasar ako sa'yo, hindi kita kakausapin. Hindi siya na-offend doon. Ikaw yung mga galawan mo, parang galawang 90s pa yan Diba? Kahit na masyado siyang sa'yo kagad, parang nakagaanan mo siya ng loob. Tapos, knowing na isa kang stranger, you're both stranger, pero napunta agad sa ganun. Tapos, ayun na, nasundan. Parang inaraw-araw yata namin. Nasundan ng sundot? Ganon? Nasundan Oo, na nasundot? Parang fishbowl lang. Talaga? So Fishbowl meaning, kikiam. dun sa bar na yon, nagkakilala kayo, tapos inaya mo siya na magpahinga kayo, tapos nagkemerutan kayo doon, tapos araw-araw magkausap na kayo. Oo, yung usap namin is talagang face to face. Hindi siya busy sa life niya kasi di ba sabi mo attorney siya? Oo. Busy siya, pero syempre, sa gabi naman kami nagkikita. Sa umaga, trabaho siya. Tapos sa gabi, ako naman yung tinatrabaho niya. Ay, iba ka rin. Ikaw ba? Ano ba trabaho mo? Actually, yung trabaho ko, paiba-iba rin. Depende sa month. Parang ang dating as naman, freelancer. Pero since marami akong alam na ganap sa buhay, so, ayun, marami akong kayang gawin. Katulad na lang ng... Sideline. Actually, sa totoong buhay, sumasayaw talaga ako. So, since meron akong na-meet na ganitong klaseng tao, sinayawan ko na lang din. Ikaw parang ang dami mo ng mga ginagawa sa buhay Yung totoo. Actually, meron ka bang pekeng buhay o totoong buhay? totoo, siyempre, totoo tayo. Kumbaga, mahirap kasi mabuhay ng isa lang yung alam mong gawin sa buhay, di ba? So, kailangan mag-research ka pa kung ano ba yung pwede mong pagkakitaan. So, binayaran ka nung babae? Ay, wala namang ganung bayaran. O ikaw yung binayaran ikaw yung nagbayad dun sa girl? Actually, nag-attempt ako, pero sabi niya, hindi daw siya ganung klaseng tao. So, ganun ba? So, ayun, mas lalo kami nagkaroon ng chance na makapag-usap, and then, mas marami yung time naming mag-kemerut. So, ngayon ba, nafo-fall ka na sa kanya? Hindi naman. Wala tayo. Hindi walang ganun Kasi, syempre, career muna tayo, di ba? Tsaka may binubuhay ako. Sino tong binubuhay mo? Syempre, actually, meron na akong anak. May anak ka. Pero Oo. wala kayo nung nanay nung anak nyo. Actually, wala. Hiwalay na kayo. Oo. Kaya, ayun, hindi naman dahil sa galit na galit ako sa mga taga-school na yun, no? Kaya ako na rin nabanggit kanina. Kasi nga, that time, actually, parang medyo kilala ka niya. Yung ex mo? Oo! Ay, sorry. Hoy! Hindi ako yung ex mo! Huwag mo ako sigawan! Sorry. Nadala lang. Nadala ka? So yung ex mo, Oo. kilala ko. Oo, kilala ka niya. I-research nga kita. Hanapin nga kita. Hindi, pero... pero legit lahat ng mga kinuwento mo ngayon, Sinasabi ko sa'yo, Siyempre. Pero yung itong attorney na to, masarap talaga. So, kaya mo lang siya kasama dahil nasasarapan ka lang, ganun, na kasama siya, Parang- ganun. Pubo, oo, masarap siyang kasama, tsaka masarap siya, ganun. Mm. Actually, kung gusto mo akong maging kaibigan, pwede naman.
Kung gusto... Pero syempre, mataas ang respeto ko sa isang DJ Rocky at alam ko namang nasa tahimik na buhay ka na. Nakatahimik na buhay, nagdadaldal nga ako ngayon. Ibang level na ang beauty ng DJ Rocky ngayon. Kilala ba kita ng personal? Alam mo, Actually, hindi. Oh, ano? Alam mo, pag pinapakinggan kita, parang feeling ko kung nakilala na talaga kita ng personal. Naku, mahirap. Alam mo, sa lugar nyo before, nung nag-aaral ka pa, di ba, alam mo na, bawal ang doon, taga-ibang mundo, dapat puro taga-mundo nyo lang. Parang parang simpleng hi. Hindi ko nga alam na magiging DJ ka di ba? So, kilala mo na ako, estudyante pa lang ako, college pa lang ako, ganun? Uy, wag kang ganyan, yung edad natin, no ba? Ako pa talaga yung sinita mo, wala na akong pake kung maalaman nila yung edad ko. Makapag-backtrack ka, going back doon sa baka saan mapunta. So, ayun na nga. Kasi, alam mo, itong taong to, hindi ko sure kung anong hinahanap niya sa buhay. Ano ba hinahanap mo sa buhay ngayon? Panandaliang aliw? Anong? Hindi. Actually, yung ganong is parang naging... Kasi nga, di ba, may anak ako. So, parang feeling ko ang sama-sama kong tao. Kasi, bakit ko ginagawa yun sa taong yun? Parang tinake advantage ko yung pagkakataon na yun. Nagkataon na parang... Ewan ko ba, parang hinanap-hanap ng katawan ko yung katawan niya. Paano mo nalalaman na parang talagang nagko-connect kayong dalawa? Nakakailan ba kayo sa loob ng isang gabi? Hindi naman sa syempre, hindi naman makatotohanan kung sobrang dami, di ba? Yung mga tipong 3-4 lang, ganun. 3-4 sa isang gabi? Gano'ng katagal yun? Oo. Mga 5 to 10 every round. Sakit nga pag mga pang-3 na, pang-4, medyo hindi na makatotohanan. Yung totoo, 5 to 10 minutes o 5 to 10 hours? Minutes lang, walang hours. Grabe naman yun. Hindi, akala ko sa loob ng 5 to 10 hours, nakaka-4 hanggang 5 kayo. Yung pala, every 5 to 10 minutes per round. Oo, tuloy-tuloy yun walang pahinga yun. Kasi pag nagpahinga ka, medyo mas, alam mo yun, mas nakakapagod. Yung sinasabi nila kailangan magpahinga. Mahirap yun kasi may tendency matutulog ka, sayang oras, di ba? Tapos kinabukasan magtatrabaho ka. So tuloy-tuloy lang. Parang hi, hello, goodbye, good night, tomorrow ulit. Ganon. Ay, iba ka. Pero ito bang, itong lugar ninyo, lugar mo? Kondo mo? Kondo niya? Saan kayo nagpupunta? Wala akong ganun. Siyempre, wag mong dadalhin yung mga ganung klase na na alam mo naman sa sarili mo na hindi mo siya talaga pangangatawanan. So, doon lang kayo sa gedli-gedli. I mean, punta kayo sa Pulang Building, sa Berdeng Building, mga ganun. Yung attorney pumapayag sa Pulang Building? Papa P, remember Papa P. So, pogi ka nga talaga? Ay, hindi naman. Baka sa paningin niya. Pero si attorney, kumusta naman yung itsurahan? Sexy? Mga 4'11", oo. Panalo, Coca-Cola, parang ganun. Pero 4'11" So... Maliit lang. Oo. So, parang, alam mo yung kasi height ko actually, nasa 5'5" to 5'6". So, kung 4'11" siya, so saktong-sakto rin. Anyway, kapag nakahiga naman kayo, di ba, wala namang matangkad maliit. So, ganun din. Tama naman. Walang mayaman, walang mahirap, walang attorney dito. Basta pantay lang kayo. Pag nagtawag yung yung pangangailangan nyo, makakalimutan mo lahat kahit ano pa yung achievement mo sa buhay. Sa bagay. So ano yung pinaka hindi mo makakalimutang ginawa niya para sa'yo? Ay, grabe. Lahat actually. Kasi every time na gagawin... Lahat o wala kang maalala kasi hindi naman nangyari? Oo, kasi lahat ng ginagawa niya. Oo? Ano? Kakaiba, yung mga ginagawa niya, parang... Alam mo yung hindi normal na mahilig sa ganun, tapos ikaw tong parang halos masira mo na yung hinahawakan mo kasi sa sobrang... alam mo yun? So ano talaga nangyari? Talaga. Ikaw wala kang maikwento sa amin na na detalye?
Ay, gusto mo ba ng detalye? Kasi ganito yun. So, kapag kami naggaganon, syempre, Yung alam mo nangyari na, hindi yung naggaganon lang. Dapat yung nangyari na. Yung nangyari na. Oh, yung nangyari na, syempre, masyadong masarap talaga. Tapos, pag natatapos kami, of course, parang alam mo yung ayaw mo pa siyang pauwiin, pero kasi umaga nun. Kasi nakikita kami laging paumaga eh. Yung tipong bagong gising, para alam mo yun, yung siyempre lahat ng parte ng katawan nakatayo. Mga ganun. Eto sinasabi ko sa iyo mag-inom-inom ka na ng gamot mo. Actually, wala na. Kumbaga, nakalipas na yun. Siyempre, Nakakaloka. Sabi mo kanina pagkatapos ng opisina tsaka lang kayo nagkikita tapos ngayon gusto mo na parang umaga kayo nagkikita naman. Siyempre yung mga una ganon, ngayon, nung mga medyo tumagal na, of course, siyempre, mas feeling ko at saka feeling niya, sabi niya sa akin, bago mag-ubaga na lang tayo magkita para pagkatapos natin, diretso pasok tayo sa trabaho. So ako naman, nag-agree naman ako sa kanya. So parang feeling ko pag pumapasok ang trabaho, lagi akong maghapon ako nakangiti. Wow! Kahit natapakan yung paa mo? Kahit kahit may tubol na dun sa puwet mo? Ganon. Oo, ganon. Ganon yung experience. Ang lupit mo! Grabe ka. Kasi ayaw namin gawin yung yung mga tipong typical na ginagawa na ganitong oras. So, nag-iba kami ng strategy na ganitong oras pa umaga para peace, sabay kami naliligo, tapos sabay na rin nangyari yung mga bagay-bagay. So, pinapaliguan ko siya, pinapaliguan niya ako. And then, ayun. Ano ba yung itsura nitong aso mo? Anong breed nito? Ano siya? Half German, half Shepherd. Ay, nako. Anyway, may gusto ka pa bang i-shoutout ngayon? Okay, sinashoutout ko nga pala si attorney. Alam ko na ikinig ka ngayon kasi sinabi ko tatawag ako sa taong limitless at taong napaka-professional. So, ayun. Hello sa'yo. Kamusta ka na? Kita tayo mamaya. Magkita na kayo ng aso mo ha. Half German, half Shepherd. Okay, sige. Salamat sa iyo, Papa P. Salamat sa pagdo-dog show sa amin dito. Thank you ha. Salamat din. Ingat lagi. Okay, bye. Bye. Re-research kita ha. Diyan po natatapos ang isang gabi na kung saan-saan tayo dinala ng ating caller, no? Yung parang alam mo nang binubudol ka pero nagpabudol ka naman. Gulo ng caller natin ngayon, no? Oo, ako din alam ko. Oo. Kasi kapag tinanong mo ang isang tao kung ano nangyari, ano yung pinakamasarap, matatandaan ka eh. Magsasabi ka ng detalye. Hindi yung parang currently siya nangyayari or parang mangyayari pa lang or every time na gagawin po namin to. Hindi ganun eh. Kapag tinanong mo ang isang tao tungkol sa kung ano nangyari, may isasagot yan kung totoo talaga nangyari yon. Oo. Diba? Wag po kayong yung sinisenate hearing na, Your Honor, di ko na po maalala. Wala pong ganun dito. Ay, nako. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang top secret, wala na po ngayon, no? Sarado na po ang tindahan. Bukas magsasama tayo para sa Love Radio Academy kung saan nag-feature kami ng mga estudyante mula sa iba't ibang universidad. Tapos, pagkatapos ng programa ko, 6 to 9 p.m., yun na yung bago namin programa, yung Love Jam, yung ang sarap-sarap ng tugtugan, yung magkakaroon ka talaga ng ng parang eargasmic experience dun sa aming Love Jam. Yan sabi ko sa inyo. Abangan nyo yun. 6 to 9 p.m. At syempre, abangan nyo lahat ng mga DJs ng Love Radio dahil panigurado, sasaya ang buhay ninyo kapag kami ang kasama ninyo. At gusto ko lang pasalamatan lahat ng mga bisita ko sa loob ng booth. Magsihiyawan naman kayo lahat! Diba? Ang lupit, hindi pala napatay yung yung effects namin doon. Kaya nung sumigaw kayo, parang merong mga zombie na pumunta dito sa harapan. Ulitin natin. Maghiyawan naman lahat ng mga bisita natin sa booth.
Ayun, mga 64 pieces po sila na nandito ngayon sa loob ng booth. Grabe, sobrang na-touch po ako. Pero actually, hindi naman talaga ako yung pinunta nila dito, kundi si Aliana Dalisay. Oo, siya talaga yung dahilan kung bakit nandito yung mga ibang bisita namin Yan, thank you so much guys. I love you all. At sa mga kabisyo natin nakatutok ngayon, maraming salamat. Monday to Friday, Rocky's Secret Files and Top Secret. So, kung tatawag kayo, make sure nyo naman totoo yung nangyari para hindi naman sayang yung airtime natin, Matyaga lang talaga ako, tsaka mapagpasensya ako. Kasi that's me. That's the natural me, di ba? Parang sinatyaga ako, pinagpapasensyahan ko. Sige, oo, lalaban na natin to, ganyan. Pero, kung tutuusin, gusto ko nang bumitaw. By Morissette Amon. O, sige na. Bye guys. Good night everybody. Have a wonderful weekend and enjoy the rest of the night. This has been yours truly, your Basa Princess DJ Rakitera, at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!